Itawag ang boksingero sa Blue Corner. 0-0 los si Ferdinand Lopez. Unya sa red corner, maisog nga tao, may tato sa naong si Badway ng Cebu. Si Ferdinand Lopez sakto iyang training, tungkol sa sigig baklay kargadog hangin. Si Badway ng Cebu, siya praktisado, tungkol sa iyang coach si General Casimiro. Ug ang first round yung gisugdan, paatras-atras si Ferdinand. Badway ng Cebu, gaandam lang, sa iyang right straight nga pang-hospital.